Ayun mga ka-YouTube, may nagsabi dito ng pagkain. Tingnan natin kung... Yan. Nagbigay din naman siguro yung Saudi. Yan. Pagkain! Hindi, laban ko mo dun. Okay. My friend guys, need Give again. Yung, yan, ka, kainin natin. I-mukbang natin. Oh, yan yung mga Saudi, mga ka-YouTube. Nagbibigay sila ng pagkain. Ngayon, kaibigan kong Saudi yun, nagbigay na naman. Ganyan sila pagkakuan. Magbre-break na sana ako, kaya sana ako yun. May nagbigay siya ng pagkain, sinapit ka doon sa pintuan ko sa baba. Ayan. So, ayun mga ka-YouTube, may nagbigay sa atin ng pagkain. Sinabit lang niya doon sa pintuan. Yun kasi nung kanyan mga ka-YouTube, nung bagong taon, 31, nagbigay na naman yon ng kabsa. Bali tatlo noon, tag-iisa kami. Nagbibigay lang doon. Nagbigay siya. Ito guys, kainin natin. Oh. Nagbigay siya ng kabsa. Tapos may tubig, kumpleto yan. Tubig, laban. Kung nakita nyo kanina guys yung isa, binigay ko dun sa kasama ko. Bali yung kwarto kasi namin guys, dalawang kanyon, dalawang kwarto sa loob, bahit isa lang yung main namin. Ayan. Bali pag dito, mga ka-YouTube, pag kakain dito, walang plastic. Ganito sila kumain. Ayan. Ayan. May lang ng plastic. Para, dito kasi tamad sila eh. Tamad sila na maghugas-hugas. Ayan. Ayan. Ayun. Yan yung mga ka-YouTube, dalawang klase ng kalsa. Mayroon yung pero nung una, ang binigay niya yung colored. Pero sabi ko next time pag magbigay ka, puti. Para, kasi ako nagsawa na kasi ako guys, sa kapsa nung nasa, kami. Kumakain ako ng kapsa, konti lang, hindi ganong maramihan. Kasi, yaman ko. Ayan, ganyan. Hati lang natin para di ko maubos. Ayan. Ganyan kumain ang mga Arabo. Ayan. Marami kasi ito mga ka-YouTube. Hindi ko rin maubos yan. Ayan. And then, lagyan natin ng manok. Ganyan yung mga Arabo, mga ka-YouTube, mababait sila. Bali yun kasi doktor dyan sa ospital. Nakisuyo siya sa akin sa baba na kung pwede. Maki-parking siya. And then yun, tuwing nagbibigay siya. Nagbibigay siya ng pagkain. Minsan pera, minsan pagkain. Yan, tapos lagyan natin ng ganyan. Magkugas muna ako mga ka-YouTube. Ganyan dito mga ka-YouTube, mabait ka lang sa mga Saudi. O kahit ano pa, basta mabait ka, binibigyan ka nila. Ayan. Kung mapapabigyan guys. Minsan pa pag nagbibigay sila may tamar, ngayon wala tamar. Laban lang, nagbigay siya ng laban, fresh laban. Tsaka ganito. Una, inumin ko muna yung laban. Para makan yung kanto. Ito mga ka-YouTube, ito yung ayan. Kung pagbaguhan ka to, hindi mo kayang inumin kahit ganito lang kadami. Kasi panis talaga siya. Amoy panis. Amoy panis yung lasa niya. Yan. Fresh laban. Kanto, milk ng kambing o baka. Ganun. Yan. Galing ko na mga ka-YouTube. Mga ka-YouTube, ubos ha? Yan. Kunti na lang, wala na. Yung mga bago na ganito yung mga YouTube, kung mga
OWA, nag-training talagang yung pag ganito na yung may kutsara, may kutsara, may kompleto, may knife, lahat, may iba dito, nakko. Alam mo yung mga Saudi, mga dyan na sila sa pag ganito, kasi sila, mga pagkain yan, no? Ganyan na. Hawak, puro hawak lang. Yan. Kasi tama ito, may kontra ito, may, ang tawag doon? Sili? Sanay na rin ako kumain ng ganito, sili. Yan. Sarap. Mapapagkaya ako ni Manila dito Beta pa. Yan. Yan. Ito mga guys, kwan lang to. Kung sa Pilipinas to, damo. Dito pinakain. Marami ito sa Pilipinas. Ito number 1 ng pag kumakain sila ng kapsa, meron ito. Pag kumakain ako ng kapsa, guys, kailangan ko lang ganito. Kasi pag pure na kanin lang at saka kapsa, hindi ko makain kasi natusawa na ako. Sabay cherry guys. Ito nung umuwi ako, almost 7 years ako dito. Lahat ng ulam ko, lahat ng kinahain ko may anghang, may chili. Pero nung umuwi ako sa Pilipinas, yung anak ko kasi ayaw ng anghang. Yung may malasahan sa kahit konti lang. Sa malasahan yung anghang hindi na yung pakain. Kaya hindi ako makain ng chili sa Pinas. Sarap. Labas talaga ito mga ka-YouTube. Pero ako kasi mga ka-YouTube, hindi kasi ako kahit na niyaya ako ng mga kasama ko dito na ibang lahi. Kahit doon kami kakain sa sa mga restaurant ng India, Bengali, ganun, mga Masri. Minsan kumain kami yan sa GAD, puro ang pagkain ng Egypt. Yun. Kasama ako. Wala nang sili, ubus na. Sarap yung binigay. Siya lang guys. Sarap. Siguro kaya ganito ako dito sa mga ka-YouTube sa Saudi. Ang plato nila plastic. Kasi ano kaya sa mga restaurant? Ang ilalagay mo nila sa yung mga pagkain, plastic o sa mga basket. Ito ba sila mga bukas matataglamig, hindi mo yung mapapahawak ng tubig. So, ayun, sa kaibigan kong Saudi, maraming salamat. Mabait sila. Pero hindi naman nakabait. Meron din yung hindi pa na. Ganun kami dito mga ka-YouTube. Parang kambing ko kumain. Ayun mga ka-YouTube, maraming salamat. Ganun na lang. Siya pala ka-YouTube. Yung mga hindi ko friend dyan, baka naman po. Pa-subscribe naman po. Pa-support po. Salamat. Please like, share, comment, and subscribe mga ka-YouTube.